Hi guys! Welcome back on my YouTube channel. On this video, usapang debikins naman tayo mga karaktero. And ituturo ko sa inyo kung paano mo malalaman ang kanyang uh, rarity. Okay? So kasi may nagme-message. May nag -may ano daw ba yung mga rarity ng ating mga nabiling NFT? No? So yan yung explain ko ngayon sa video nito. And... May nagtanong sa akin Uh, possible ba daw na yung price ng DBK is umangat? Uh, hindi ito financial advice but uh, sa tingin ko is aangat siya. So, bibigyan kita ng konting review doon sa isang pinakasikat na NFT game ngayon. Okay? So, kung paano sila nag-start. Magkano ang minimum price ng kanilang token before sila mag-start. Okay? So... Tara, simulan na natin ito. So, i-breakdown natin yung rarity, no? Yung, yung NFT, no? So, napakadali lang ma-determine kung ano nga ba yan, no? Kung ano yung rarity niyan. So, tignan mo lang yung color ng frame. Kapag yan ay bronze, okay? Yan ay common. At yung number niyan sa right uh, lower corner ng frame niya, is 5 to 29. So, dyan pa malalaman mo na common yang yung uh, NFC. Now, para malaman mo naman kung uncommon yan is ang number niyan is 30 to 34 at ang color ng frame niyan is silver. Now, yung rare naman is gold ang kanyang frame at ang kanyang number sa right lower corner is 35 to 40. And ang mythic naman kulay red ang kanyang frame. Okay, ang number niya is 41 to 49. At ito ang pinakamalupit sa lahat, ang Eldritch. Ang kulay ng frame niya is violet or purple. And ang number niya is nag-iisa lang, 50. Okay, so yan yung kanilang mga rarity breakdown. Okay, so dyan mo malalaman kung ano nga ba yung nakuha mo. So, pretty obvious. Pag kulay pa lang, at number, alam mo na kagad kung anong meron yung NFT mo. Okay. And then, balikan natin yung sinabi ko. Kung tataas ba itong DVK. Uh, ano ba mangyayari rito in the future. Okay. So, tara. Meron lang papakita sa inyo, guys. Na uh, isang ni-review ko rin. No. Medyo nagresearch din ako sa kanya. Kung magkano yung naging starting niya. Bago siya. Talaga siya. Kumbaga, naging... Uh, Popular, famous, at uh, sumi talaga ng todo. Okay? So, guys, nandito tayo sa aking browser, no? So, ayan. Ito siya, guys, yung sinasabi ko sa inyo. Kasi may tanong sa akin, uh, pabiro ko lang naman sinabi sa kanya na magkano daw aabot yung kanyang uh, mythic and yung kanyang eldritch in the future, yung presyo. Eh, Nagbiro lang ako. Sabi ko, baka umabot yan ng to, uh, 2K USD So, tumawa siya So, napaisip din ako Baka sobra yung binigay kong price no? So, hindi ito financial advice Guys, pero do your own research So, ito yung pinakapopular na NFT game guys guys So, I did little bit research dito Sa kanya, okay So, huwag na natin banggitin Kita nyo naman dyan sa video Kung ano yung pangalan So guys, uh, surprise ka kung magkano ang price niya before nung nag-start siya Ayan ang kanyang price before guys So kaya kung nagtatanong ka kung aangat yan si DBK Kung magiging maganda ang marketing plan nito magtutuloy-tuloy at yung mga mag uh, kumbaga magtatangkilik dito kay Debbie Kins, at maging smooth lahat yung staking, yung, mark, uh, yung marketplace at yung pinaka-game magiging smooth. Hindi malayong marating din ni Debi ang narating nito. Guys, yan ang presyo niya. 0.1 USD. Magkano na ngayon yan? Pumalo yan ng 7,000 pesos. Ang isa. So, guys. Uh, para sa akin. Tuloy-tuloy uh, nyo lang. Yung pagtangkilik sa NFT na sinasalihan nyo. And... Tignan nyo rin kung gaano din ka-active yung magiging uh, marketing nila. Kung, baga, kung, mag, kung talagang tuloy-tuloy ba yung promotion. Ganyan, marami silang ginagawang pagpa-promote. So, diyan nagsimula itong sikat na sikat ngayon. 0.1 USD. So, this is not a financial advice. Maybe, in the future, tumaas din siya. So, kaya kung ano man yung nasalihan mong NFT games... So, do your own research and siwala ka lang. And, dapat willing kang uh, kumbaga, anuman mangyari rito eh, yung risk ay dapat eh, laging nandyan sa iyong uh, isipan, sa likod ng iyong isip na possible anytime ganun may mangyaring di ka nais-nais. -na okay? So, yun lang guys. So, maging positibo lang tayo kay Debbie Kins. At uh, kung analyze mo yung kanyang uh, white paper, maganda talaga yung uh, nakasaad doon. So, hopefully mangyari yon, Okay? And dito sa yung, nabawa uh, nakabili ka na no, sa mismong inventory, para makita mo na lahat kung ilan yung common mo, uncommon, uh, rare. So, punta ka sa inventory, madali lang na ma-filter mo lang, no? Select mo lang yung gusto mong makita ang alaga mo. Okay? ba? yung rare. Gusto mong makita yung rare. Click mo lang yung... Then click mo yung rare. Then click mo yung filter. So, lalabas dyan kung ilan lahat yung iyong rare. Okay? So, ganyan lang kadali. Filter mo lang siya. Click mo lang ulit yan. Select mo lang yung gusto mong makita. Then click mo yung filter. Napakadali lang guys. So, yan nalabas na lahat yung common or kung ano man yung gusto mong makita ang alaga mo. Okay? So, yun lang guys. Abang-abang lang tayo. Then, siguro on next video, ara aralin natin kung ano nga ba talaga yung kanilang mga kumbaga strength, power, aralin natin magagawa tayo ng uh, comparison sa bawat isa. Guys, uh, yun lang. Thank you so much for watching. Keep safe. God bless sa ating lahat. See you on my next video. Goodbye.